welcome back to my YouTube channel. Panibago na ng video mga viewers. Good morning. Adlaw karon na unsa ra na adlaw ko? Huwebes. Huwebes. Mo ni among busing-busing nga mo diri ah. No? Katayo ang manok mo. Kahit patay na. Kahit patay na daw. Shout out Kang Boss Ome. Hirong. Yan ang mga kasama ko mga viewers. Yan, brother ko yan. Si Giovanni. Tapos yung isa. Si Oliver. Tapos yun ang... Yung isa, yung daddy ni Oliver. Malapit natin, malapit. Sa tinusun sa dito. Samahan nyo kami guys. Mga viewers. Mga blowers. Sa YouTube channel namin. Sana suportahan mo doon yung channel namin. Channel ng Sleo. Kawan. Tanggal ang liha para balikan ng bagong liha. Ang bilis kumain ng kahoy. Kambing. Malapit na kami matapos sa order namin, 1,000. Panibago namang order. 1,500 pieces. Uwing to Cebu. Shout out nga ko ang Luzon, Visayas at Mindanao. Barangay Mabuhay in Bayugan City. Upcoming mga kaibigan. Kaya masigyan po at di ba rin say? Hello mga bloopers. Hello mga blogger. Channel my channel. Hello mga blogger. Ay, diyan ako nga konti. Sige. Subay mo na ang ganyan. Bantay. Buwan ko. Diyan na to ah. Pagdalitin.
Maganda, basta balik-balik. Videoan lang, videoan. Sa tangag, tangag, videoan. Videoan po, dada. Pero hindi, video, wala, kaya na video, wala. Ayaw. Kaya magpatagam. Kuha. Mana? Ay, palol naman ang bulburon. Nay, palos niyo ako. Palaw, nay, palos. Pulburo.
Pasensyahan yun na mga viewers, merong batang umiiyak dito kasi nagngipon yung bata. Babay na mga viewers. Sabi paningot ko, kumandos.